Mahigit sa 3,000 illegal at modified na muffler ang winasak ng Police Regional Office 3 o PRO3 kasabay ng pagkakarecover ng nasa 4,000 loose firearms sa pinaigting na kampanya laban sa mga nagdudulot ng ingay at banta sa seguridad. Inilahad ang datos sa ginanap na joint meeting ng Regional Law Enforcement Coordinating Committee 3 at Joint Anti-Illegal Drugs and Anti-Illegal Firearms Regional Coordinating Committee 3 nitong Lunes, February 23. Ayon kay PRO3 Director Ponce Rogelio Peñones Jr., bahagi ito ng mas pinaigting na operasyon upang mapanatili ang kaayusan sa komunidad at maiwasan ang mga insidenteng may kaugnayan sa illegal na baril at ipinagbabawal na modification ng mga sasakyan. Hindi lang sa Pampanga yan, meron guarantee and election all the immediate officers to be safe para at least magkaroon talaga ng awareness. Just imagine, magkano lahat ang halaga ng mufflers din. Meron pang titanium mufflers na nag-range from 20,000 to 30,000. Ilalagay lang nila. But then, it's still illegal based on Patunay umano ang hakbang na ito sa mas mahigpit na pagbabantay ng mga otoridad laban sa mga paglabag na nakakaapekto sa katahimikan at seguridad ng mga mamamayan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.